أورده المصنف رحمه الله تعالى من حديث أبي أسيد مالك بن رابع الساعدي ورضي الله عنه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم جالسا إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ قال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. رواه الترمذي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walida nusiku Allah abalu ini anai apat kumang amal tanu wa ikiswatian tanu nagubalu ini anai akasabapan sakalalas kumang adusa tanu lama sabab sa Nabi sallallahu alaihi wasallam julusu sa'ata fi majlisil ilm khairul laka minad dunya wa ma fiha. Sukol tudga sa isa oras udar pa apaganadan o ilmu na tumur ka di sa dunia arak sudal miya. Nagumiyalo ito sa hadith, so mga tawad itimo-timo, ayran itimo-timo na niyo asyang piyan yan sa mga pipiya. Na upama kasi kakakanin ko alay ka, na kanapa nga hindi ka paruli lagi niya palabalas, lagi niya ikasuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Kumangin na si ko Allah nga seminar tanu na yun nimita taros ada bon makaalam nagu kumangin na si ko Allah ada kaswatanu. Apay kagi buwal di tanu ka seminar na makawamatan na ada bubar tanu kelit kagi nakapaganalay na ada alalaw dita ka seminar kibo kaya pangapangaranta sa seminarista. Mga kabayangan, alam mo nyo mga pagarya. Sangat na binibida ako sa ko mga guru pelang agiusi. Benda di katawan ada penami lang agi wala gida kasi inoin sa stage na bagutututu. Oto. Dahil posible ko Allah, walay kanya na ulama, igila pinagutamanan ka. Sa kanaya, kinimores lang sa Qur'anan na kapamakin ito. Dagan may lay ibuntan o mga batang yan. Tama ni man to, yung katawan ibuntan o mga batang yan. Nasabab sa panagutamanan ka, na ibuir ka Allah, tabangan ka niya. Yan ang mga orib ni Allah Ta'ala. Pangkasa naging kaya wasyatan ang regano, ang wasyatan na ginawa ko, umiyakaswa di pagano, nasakan di pagkaswa, makadaw na saging kaya pirkir ke benda dunia. Ini susubut pipiya. Naging kaya bitihan rekan wa ayat tak naging kaya hadith. Naging ni beluin na maudu. Ay mana niya na lumagus sa itano imanto. Sabab sa sodusa na anlin ikisuratian. Na ayaw po ang akalalasiyan na matawad. Panabayaw pangalalas mo dusa sa mapangatoong tao. Kami yung mga salungan ng ori na minusurat at tuto. Ayaw po ang kaganilitianon, natubatan kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Biyate ang naging kaya ayat. Ang katawan ni Mato na itutulad sa aking kaya ayat. Sa kaya pa ka, insa na awallah, umano siya, akabibiyain yan, o duwalok siya. Apemya tayo sulok ka na adon pa na mga amanan yan na mga galbangan ka sa kapibalasin ko. Ganyan kaya ibubanta ganun tao ulok siya.
Madakala sa sana niyan isulyan sa surga so sambayang yan. So kuwasa niyan, so naihadigyan. So binti barangan ang mga amal yan. Nagyuti sa sana niyan isulyan sa surga. Natin yan o konsidiran so kindudulunan niya mulok siya. O balik yan ang ipapantag ng tao mulok siya na mas mapanadai at isukapangin ikat sa lalang bawa. Ayaw muna niyan. Nasabi. Kaya yun, Abdullah bin Mas'ud ay inisiyang ko Rasulullah. Ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ila Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. Ito Abdullah bin Mas'ud, Ya Rasulullah, anto na ay amal, galbak, alabdi din na kapagbabayirun Allah. Napitero nabi na so, sambayang upunto wa orasyan. Sambayang upunto wa orasyan. Dua kabaya o Allah na gusto kabaya ka. Naigirap yung apentag, so kabaya ka, na gusto kabaya o Allah. Naya kapiswan talaga wala na piliin ka na sukabaya yan. O piliin ka na sukabaya ka, impilang ka sukabaya wala, na resulta niya nagkarangit ang kanya. Malakalan din yan baya-baya so sambayan. May kapagiligan, natigyan na rilanang wala ka naman may kapagag ako sa wakto. Dengan kirason, ipamagap ka sa wakto sa iligan, ada bariw sa napada maskito. Naguapya sa mga kanan, naro sa bisano, naan na mga priyero mo. Nagyan ka iya, kibagan ko sa kaya, kagipagang paganay, ang aloy sa aking halid. Na isa ang aloy, na makamasutaw sa mga namori na di kakap na nasapat. Di kasapaat ng mga tao ko napat. Siya sa suratul Muddathir, na aloy ron, في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. So mga tao ko surga na disiran mamag-isip. Gaya naraka sakar na ikapata iko naraka. Ore niya na mailay o mga tao sa surga. So may mga sulgul naraka sakara mga lulutira. Napag-isip nila. Masalakakum fi saqar. Ino kanong matanantang sa naraka sakar. Naipturo na mga tao to. Wanakulo ta'imul miskin. Nagudi kami pagpagana sa mga miskin. Kaya sipat ang mga tao to na mga lilig. Wa kunna nakhadu ma'al khaidin. Nagus kami na di kami mamamugag. Apa yung mga mugag? Wa kunna nukathibu biyawmiddin. Hatta atay. Nagyan na nasukat yan. Namia karaya mo na di kasapaat sumiyaga sa sabayan. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Dagaran natin ko Allah, makangkaya mo na susapaat o kumakasapaat. Kinani kayo namulan ang masyata sa sabayan. Kaya ni pinakapagbabayan ng Allah na amal. Sabayan na pakapamagman na nga suguan o kuluragon, kaaya people yan na salungan na patagatos ragon. Akipagan na nun kutaw, siguro na yan. Naway kapagagyan sa wakto na pituguin na kaya katinyan ko na rakanyan na doon kipu ang walong gatos ragon. Ganyan. Sa ataw, magwaragon. Sigo may mga pira, na kaya lo tuwa ka yan. Apa diyan sa mga pagariya mo tuwa, magwaragon. Mawatay. Mawit siya sa unong, pamanapit to lang
naibugo sila ng kuruma. Nakagi ako makanutira, naging mo tabaguraga, dapat kabaligi. Na may layran, natin malis o nung yan, malis o lawas yan. Dan kami aling mo lawas yan. Katawan niyo, may pera naman, sobra dura gul. Na din pakikin o Allah Ta'ala sa lupas o lawas yan. Ayaw lawla abaguragaw to. Na di kuma sukamat na makakadin ko sambayang iyan, makasambayang iyan, kami kapag-uptis din. Nakira mo, Allah, lupaw ba niyan, kana alawas ako tawag mo. Kaya mo mga tawa lumibungon. Miyaw lugod lagi mo tapoter yan, natatago sa pira. Kaya mo katapunan na mo to, babay niyan, nakiyatosan niyan, na mo tapira yan. Na may pamingin yan, nakalotan yan. Nakagaya ko yung pangailero, nakalot yan. Na yan yan, kaya nakata ko, tingali, napilay niyan, nilay niyan, alaw si babay niyan, napilip. Na may kagulo lagi mo ito, mama, na inisyo niya sila yan. Anto na inusa o babayan. Di nga lang ang tupa. Di yun na yan, nadakatawan na kasi babay ka na mapiyaman. Di ka nasan siya katawin ko na yung anak panutulang. Di ka na mo katawan na. Nakayang absurbayang yan na may kapil na suwakto niya. O may tutungan orga pa, o matagtulik sa wakto, ay arangan na ka, o may agakadit na sabihin. Ginan, isa din sa tawa, ibagagay sa sampayan sa tibabaan yan na di kakapta na sapat. Siya na maaloy na suratul Mudaththir. Inali Allah sa surat Maryam, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Tukasabi, ako mangisalo ng apagtaw. Apagilang nila susampayan. Ipumagagina din susampayan sa aking bagag nila noon. Naono tiran ko ba yung ginoy? فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Nasigurat mo natin ko Allah. Apakadun kong namisiran si ikunara kagaya. Gaya nga nara kagaya. Nasumya aloy amayawaybun. Innal hamima liyusabbu ala ru'usihim. Fayanpudul jumjumata hatta yakhlusu ila jawfih. Bubusin sa ulo o tao. Sumayaway amakapupuon ko nara kagaya. Naglaku sulaga sa ulo niya. Tama sa sumulak ko bisikula niya. Na marubrog subito lapis sa bago niya. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Inunta si tao amituwat may marapian, orenen, namigol, pagsagol, makamapia. Agyan na ni Sarah. Oren, kaya tubat yan, nakanabarugutan taman. Nabiyarat yan yan sa Allah, nabiyan naguntaman sa amal ay kaswatron wa Allah. Dan yan nuto babalingan eh, itubat yan nuto. Paulay kaya nakulun al-jannah. Sira na tibu Allah, napagasulit din sira ng Allah, ta'ala mo surga. Tadi niya sira din silibutan. Gina. Wala may ipamagagtan mo wakto. Nasa katubad na ng Allah. Na pag-ilala sa to Allah, o kitab ka, na isabi pa nutul, na peso mga malaikat na sumiraton, na pilipatan nila, susuratan kami yan nilito. Anong panamyalo sa hadith? Amama ang itubad ko Allah kung gagawin, nakagyan mapita, na biyong karasan yan, solusan yan. Saya kira okay, tak kaya buka rasin yan nun, latin yan patutulan. Di bismap ya, ubakat tubat ko Allah, na aloy na kabunuman sumiyan isang ka, kagin ito yung aloy, at ko na umato na miya tayo, na daw nila solusan yan, kauman ko at nakakong niyan. Yan na.
Mamang ka sarila ko ang ako tunatalawa kagagawin ya. Pitubat ka na, tingkat nuto pagalo ya paparuman sa iko mga tao. Sila gugulay ko Allah. Ada ni, kapaman niya kang Allah, nalalas niya ka, nakialipatan nuto mga malaikat ka, niya nilito. Na andun ni kaalo yang kau na ini surat irang magparuman, kagyami alo Allah. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Dan Nabi Pukas akadero ko nga utaw aba di pangititigayan wala sa dua malaikat o kadero mapian ni surat na mapian o kadero marata ni surat na marata. Di kailangan o baka pututula ko mga tao sudusan ka o rin o kaya tubat ka. At igirungan ka ko Allah o rin yan betul lapan ada ninian pagbisan subusannya dan ninian katawan nah ini rela untuk Allah nabi sekaya tiana ini salat manuma malaikat ke paroma gini ada yang makatutup dulu sampai ya maka lebih birrul walidain kabir siai kedua loks. Yang kaya kibebatag no tao ko loksiyan. Na pada iya miya aloy adiga pat makawasalungan ng ori na itinarkan no Allah Ta'ala sa dunia. Sudusa ro. Sadan sa tao amaratay kaplok-lokos na newan yan kabuhin no Allah Ta'ala sa wata amaratay dan sa loksiyan. Nauli sa kanyan kabawata nagapa kaya kalungos nasa sa makaalimaw na pangarong lempiran. Ay sanan udusa dirgad na nagbugalpas no Allah. Naway kabayangan na bubaloy sumangawata ka mga pipiya na pagadating ka suloks ka. Kasadan sa kipabantag no tao kuloks yan nagito mo ikipantag no lumawata yan. Inaapuro. Pumili na tingin lagi ang mga watakan, nakapiang at tumanak nun. Biyo mo sa nagsira na gusto. Miyapag mida ko iran. Lakot tama na hindi ako kiran. Di ako panay po kaswat. Naisay ka ginawa ka. Inapag gina ni maulaw lang ka, makarunod ka kung mga wataka. Kaan na hindi ka sakit na ginawa mga loks ka na matawad po Allah. Allahu Akbar walillahi alhamd. Yan. Oleh Allah mismo saman nada ubat maswa suhu kita kamluk-luks. Ano rin may ano sa hadith. Inna Allah harram alaikum uquqal ummahat. Mata na suwalla na piyang haram yan rakadun. Suka-supakan niyo kung mga luks, mga inay. Nakatawan niyo ititapsir sa aking mga hadith. So mimitirain ka kuloks ka matanong suara na haram. Napiagin mo to aking mitirain ka kuloks ka bagat titinias na haram. Sa katawa mami ako ako nabi, tingin naman ahakon nas bihusni sahabati. Antay malarak ni kablar mo mga tao apato ka magpipi kurun. Napinturo namin na tingin na sa inakap. Tingnan natin mga tutulugon. Tingnan na si inaka. Tingnan natin mga tutulugon. Tingnan na si inaka. Niya ka turumaan ni Suina. Niya ka turumaan. Riyan ko mo na bisulaman na pagpipiyaan ko dunia na ay pinaka number one din na pagpipiyaan ka di si Mayor, na di si Gobernador, na di si Presidente, na si inaka. Sa katawa mama, Haji Abu Huzza Khurasan Rasia. Nah ini pelayan dia Cina yan, nababawaan yan. Miyakadul ragot na kapila lagi sa Kaaba. Nalagi umirampay sa Kaaba. Naminin Haji. Nalagi umapasadyo. Manasikul Hajj minigulalan yan na sumiyong ko Nabi. Ya Rasulallah. Miyakabalas ako. Di ko Nabi yan dapat. Inalagyan ko Nabi sukera sa rasay niya.
O pamanay na wilalang sinay, hindi lalaga ko sa mga kadura ko, nakatay nito, apakan na babawaan ang kumpad. Ini penayadi yang kena babawaan ang ada kumpad makabalas. Tigo namin, sa timan sa balilitihan na da kapat katalampi. Allahu Akbar. Erangan ko, amakay sa masil butaw so inayan na masakit tuto adi sa baka makasangki mo basil puto lang apila. Allahu Akbar. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ini masad wallah. Dan nagsusuwat na nakaasalaw ko Allah. Tuman na nakasukablar wa Allah. Wabil walidayni ihsana. Naguntuman na nakasukablar ko mga los ka sa kapipi pakira. Ikadwa miyalay. Adishkulli waliwalidayka ilayya al-masir. Panalamati ako ka tigo Allah. Na panalamati ka pan sulong balalos ka. Naman nakapantiyan na na. Inisumpat Allah. O kaya tiruan yan no, sa siguan sa kanyan na itututugyan nun na sukman sulong balalos so kapipigyan. Na inanoy niya man akapanalamat ron. O kaya na niya ka, amano siya, na gusto ka priski niya ka, so kimpamaling gagaw niya ka, kimpamaling mo niya ka, na inisumpat niya naman, apanalamating kasulok sa ilayya al-masir. Ito na si mababalo ya, hikmasa. Ino ako nalaman ti sulok sa ilayya al-masir. Sigarang pagandol. Nato na si mabibigir niya, na sigarang pagandol. Inaliw Allah, sigarang mo pagandol. Agi mata na miyalon asad sa makaw masalungan na mori nasipiyat so kinitulunan yan kulok siya apaganero na si umasa kapakabuti ang kukuban yan na titig sa kanyan ada asapo o paras yan may kay tapit may paras. Pag ito kawang ko nagyanan, sumalakayan at salok siya. Dahil yan, ay hindi kalalatulan yan, ay hindi kapakalasapo yan, nasukatan ina yan, gata sa ina yan, sa busog, kaya sa ama yan susukat. O ba di sirat nga mga baras, ang bayang sirat? Mga bara ko sa sirat. Bara di ang sirat. Nakatawin ano na inulog silang musorga. Namay ko naman di iblalagiran. Nagdam sila sa kawaw na kukaon. Pero nila muna, inosusorga. Amya aloy na marani o mga mutakin. Wauslipatil dyan na tulil mutakin. Kaya ba'id. Inosusorga na amay kasuldun sa mga mutakin na marani. Na inutano niya. Miya rasay tanong inilalang. Tama siya, mamaya na naging mutamiyang alala akong paul. Nagkalka. Nandun ni Kalka Eron ang gagamit na sila umamalaikat sa sulit na pangikta na ligiran. Ang pangikta na ligiran, na ibon ang kutisiran sa aking mutakaywa sa po. Giyan na kaywa na nasapong na po sa pungaw niya na tama sa umusya na surukan. Nabubunga sa soroko na pagidi. Na ito sila na umanisa ka daw iiktan na doon malay tama sa ino na diugalata. La ilaha illallah. Ay kati kabibitin na kira, kapabitin na sila, 20 rago. Nakibibitin sila. Ilan ilayal masir. Makadud ka ko Allah. Amarata kay kapag inayna. Marata kay kapag awama, nagpagipit na kakalian sa aluman mo. Ako nagpigura ko mga tao tunay ina, ama, nilay kami.
Lilaya ko ka, dia ko balilay na dia ko sido ko ka. Nasigon ko kapusan na sujud Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kapilapatian. Nagpinagyan lagi mo tadi guguro ka mga tao. Pinagyan. Kaya nanti kuno Allah ya Muhammad irfa' rasak sal tu'ta washfa' tushaffa. Muhammad, purot ka ulo ka, napakli ka, kay bugir ka, sugugnin ka, napanapat ka, pula sapat ka. Natigil mo na, ya Allah, at ay mga tao nga di guguro. Natigil mo Allah, pala na umangumat ka. Kami ang makanara ka sila. Siya po, sallallahu alaihi wasallam, may nainay sirat. Napag-iunutan ko no Allah mo Jibril. Taman sa mailay orang Nabi sallallahu alaihi wasallam agi mutamar kina maulaw lera namarata ginawa Rasulullah. Dia mulai Allah bagi kepakaya katukawakan semua orang maluk sirah. Apa ngaloy nunggu? Na semua Nabi semua maluk sirah. Berikan dunia nun natilay nung sedang mendakan mailay suata akan ka sisibis kunaraka. Itu semua itu amnya sila yano. Ya Rasulullah nasir hari nila anak. Na umangon ni karila no. Na mabuka na bilis ulay beliau. Kagawal ko na raka. Itu isapaat o may takamya sila yang ulok sila. Ada teman at Rasulullah. Ada mana kafir mapiak sa watak na na. Dia kawila-wila na po may kasya ula. Na hindi kalitanakan. Peritanakan. Abegi bumulugutur ka na may kapagdawa ko ada ni kagurok yan. Ina mga day. So kapag gurok wata si umasa ka ito yan. At tuturuin suina yan. Napupugdaw suina. Kalinian kabayang kapagurok suwata yan. Nasukya ba kalaka? Miya kagurok ako Allah. Sa amin igurok ako Allah na di ka magukabay ako makagurok sila ka. Bener-bener. Nakadaklan na di mamangli na dilihan nung disukat sila yan. Dilihan nung disukat suwa kaya. Allahu Akbar. Ya Rasulullah, nagyan ka na nawatakan. Aparami ganyan, hindi kami pengapat. Nasa ka ni Mateos. Barami ganyan, hindi kami makaplitar bibiyak. Na asal ka ni bibida mo mga wata alagin yan, mga layong yan. May kanuloks kami na maraming pisiputan sa bakar kami, na kami mga tam sa sukatan niya. Allahu Akbar. Mga lolos kami na misir kami niyan, misiriringan sa mga nitar namin, kada kami niyan mo kung ipamasa sa nitar namin. Tanay bitiru Allah, Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. O pagkaprauta sa mga loks ka mo kaloksira. O di na isabiraw tanakaon. Alimay ka. Dagi kurang ka sila. Bibi ka sa jaraw tanakaon. Nauraw ka malamon. Nabibi ka sila. Inaloy Nabi sallallahu alaihi wasallam at inarami maampo doon yan sutaw. Bigi po Nabi yung irong yan. Doon yan sutaw. Doon yan sutaw. Riyon yan sunod balalos yan. Naraming po kumiyawapat na din yan pakasukan sa surga. So Hasanul Basri, awliya at taga Basra. Yan so Hasanul Basri at kwentitan ng mga ulama. Mala na awliya sa Iraq. Nalagyan matay sa inayan na pagkulaw. Inangin na sinay na lukos. Hindi ko mga tao, ito ka rin hindi ko raw kami lukos sina ka. Miya lukos ka na, FJ na ka. Dahil mo video nga patay.
Ibu Hasan al-Basri nabanganay figuraw kakatagin niya tayo sina. Kaya man natituwa figuraw kakanaguan niya uyang-uyang sina. Nalalakang kakagawa na supay tao surga. Lagi man to kaya tayo nakialang kabantrang supay tao surga. So pindadangayin ka kung mga loks ka. Nagyanan din ka. Dadangaan ka kupay tao ka surga ka. Mialoy, al-jannatu fi tahta qadama ummahat. So kasurgaan, uwata, na sige matatakuko di dalam mapaluwi na yan. Alam niya sibut dosa. Sige matatakuko di dalam mapaluwi na, nasutaro to pakapangunutan. Nautaro to pakapangalinggo. Taro to pakapangalinggo ba? Mula lang kamera. Kaya pinakamababa ang tuta lawas na palo. Sa hadith sabi ng Abu Hurairah na apiyagi mo to aking kagano nakamunitar mapapantang kasi hinaka namin itong tinutos sa miyari mo ng kasiran. Ano mayo gagyan mo tabaw, unitar na kauli, nagyan mo to ako gyan, ako manakiran, na kesa na ano to, ano siyang kapag isulat to, Allah mamalikan. Allahu Akbar. Gyan. Wala takul lahum aku. O bani ukiran ditiru adlah. Sudah nga tawalos ka. Naubang kasiran ditiru isa kasangka. Kasukap siyang kakagiran na ayat na timbang niya na siyang kaka na Allah. O sugwa kay ina ka. Garitang ko kuwanang ka sa Panginoon ko. Nagbiraw ka di. Nalagi nila na susukuin mo Allah siyang kakakasakit yan. Allahu Akbar. Demikian dalam hadis, Inna Allah haram alaikum uquqal ummahat. So Allah na apiya ka haram. Bitadan yan sa bitikan. Apiya ka haram yan. So kapsuga ka sikolos. Bukan nga kailan itiru ay. Di. Uli nakasangka. Wala tanharuhuma. Bukan nga sila tumasok. O bang kasiran beratas nga? Ridha Allah fi ridhal walidain wa sakhatullah fi sakhatil walidain. So kaswatu Allah nasadin sa kasusuat rakaw dua lokska. Surarang itu Allah nasadin sa kapkarang itiran terkaan nagyutunin irarang itu Allah. O mapangagara ka ginaway inakaw, inasiyama ka, kung mababasalungan, nataman sa digan yan rilaan, na berarangit ang kanyo Allah. Sapulo awalay, adisulde na malaikat, na padun suwala yung tao, ang maratay na sa luksiyan. Padun. Agang pagani adisulde na malaikat, na suwala yung tawa marata yung asalo siya. Wa qul lahuma qawlan karima. Bidirain ka sa dua loks ka sa kabidira yung pinakamapi ang ato. Kapnarin na. Nakapagdating ako, di nga bibidira. Man to, malakay suwara, di sumaloks ka. Guni kuyang-kuyang si inaka, guni kuyang-kuyang si amaka. Di sirang kakapur. Ang malakay ngar-ngar. Napikiran nga na sumiyan siya magwani. Na udah nga matawad ko Allah na dandanan madilit. Dandanan mapunas. Na kailangan natawad ang asikuwa. Kapag ito gustong atay ka kung mga wataka, kaadan ay inikasong atay inaakasir ka. Inikasong atay ang makasir ka. Gini. Doon ay gawin na rawlos ka. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ. Pangalim ko ba ang kagiran? Adwa. Laknakan yung sumanang ka. Nabakagyan ibalik ka doktora. Ibalik ka maestra.
May mga profesional na baka pulang-kulungan mo doon sa kakalandanan puro kita. O baka kaya may kasulot na kasamnang ka na baka sinan pag-uwi. Ayaw itero na binadid na baka unggokiran. Tapi ito na yung pasad ka. At mismo, babay na ka na Kristiyan. Adi berpegama. Bitru Allah wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Dan apabila masuk ke kabnariran, sabi be kasiran din pagi pagpadakiran sama pihak umatatagu sa dunia. Babayapan mga Kristiyan sirat, babayapan mga Yahudi. Napangipun padakiran sama pihak napangipun dulu. So Ibrahim na siya mayan na azar na psigo sa barabara. Namanya alisi sa surat Maryam. So dilihat kapangan bitirai na tanto umainay na kumalinan ng kumisampan so azab nafsi ko sa baraban. Abu bitaro Ibrahim na qala salamun alaik. Bitaro Ibrahim ay suwaki sukalilitan na sirka sa astaghfiru laka rabbi na ino pamangan niya sa maaf si ikuhan lang mo. Bien. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Pamaling ko ba ang kakiran? Nabubugaling gagaw ka sila. Abna nakauloks ka, akabdog ko ang kakiran. Ino'y nakumo, pritan ka niyan. Banyar ka pianotod. Sumiyang gusto niya na sa kamay ito yan, lugaw niyan, ating yan. Nagustuhin ni katanda sa pagkunian o sukatan niyan galir kapian kan. Naskan na makautang na kasi ka sa 500 na murad na text ikaw. Makautang na kasi ka sa sangi mo na murad na text ikaw. Sa katawa sahaba, mipanon ko Rasulullah, ya Rasulullah. Siapa? Pagkuhan niyan, so tamuha. Bidin na kabdara. Dahil po bituro na pinatigin na anta, wa maalukal yadig. Saka, nagusutan mo ka na kiyama ka. Okay na, 500 sa pera. Nakuran na text ko. So, puso ini paper sa mga may ka 2 ragu. May ka 4 ragu, may ka 5 ragu. Nabangon ito kumili. Takatawain na, teruan yang suatu kan, agil tu dia tidak nak agil tak, ini kali kita mau bergerak mana, betul-betul lang sangat tinggi, atau sangat tinggi dan betul-betul lang mereka, gue ni yang tinggi nama pengaruh aku yang maka, nah, ada sumia bergerak nama masa, ini bangka pia ginawa ko. Sa grupo ko din tao na daw na ano to ay pangapia-pia ginawa. Natawan nga tingin orang, yun sugyan to kawin ko sa ikaw batangas ka. Mana niya na pinaka, ini pangapia-pia ginawa ina, na sugyan to kawin niya sa mawad sa kanya. Akala man narata ginawa ko ko, igila kaya to kawin niya na igbota. At di naman tayo, wala kaya to ba lang kung na daw. Ore nila tingin, na na malatay ko na. Di ko bilang mo mamagilas, kanabas na niyan ko eh. Nauman na tingin misip sa ulan, na di mo dikurangan sa kakasal kumanggal ka. Yan na nagira mininulas. Ayan, ang pangang-pangang niya, po niyan, nasukyan niya. Kanabas sukya pa niyan. Ibuan niyan, agi mo to sakit yan. Adi ba kayo nung sa bulong lagi ba kapit to eh. Bamarap ditagyan mo tayo kaugat yan. Na pagtubanan o babayayan kuwata yan, sumasakit yan. Gini. Nandan yung kaganap yan na siya ulan. Na biso-biso kalak yan, ang gusto babayayan. Ano na ikalak yan? Na isa yung ko lang yan, napakuban di makasot. Sugod riyan, eka dua, nasurog kuya.
Naikira kaya paliang sa baka bu milulatuan o di na miyang uwasa sa dana, miyang ilang halima pa, miyang dyan para sa kitiyan. Na ay arangan nakakagyan mo muli uswata. Agin na witan na ay apyo pa. Nakana bamatang isa kabas warugo. Allahu Akbar. Ito siya. Ay biyaling amin ka na sinakap. Malang lagi. Allahu Akbar. Pakabdayan siya niya. Agyan na ni ka po kabalas ka. Pakabdayan ka. Napugustuhan ka. Ugugugan ka. Napakadugugan ka sa kanya. Dulabag sa ugugugan ka. Sa kanya gusto. Inakulay na rin. Ito na kung alasang ka ni Britada ka. Pamasahan ka sa mga bibiyang internet. Pakaigan ka sa mga makaigaan. Kada makaigan sa igaan. Kaya nandun ka tao. Nasa kaigan ka 3 sa spray. Nasa inakan na lapa.